Kain tayo. Ito yung pagkain ko, black rice. Ito yung cucumber, lettuce, and may bagoong hipon. May dinner. At yun po talaga ang kailangan yung lalo na may lumalaga na sakit. May epidemya man kaya ng COVID-19 o wala, pangunahing pangangailangan ng tao ang tubig para mabuhay. Kaya hindi sana tuluyang mapako ang pangakong malinis na tubig sa Barangay Macao at ibang pang lugar ng ating bansa. Malamang hipon. Kamaingay. I keep you getting fat. Namatay siya kanina sa isang accident. Masarap alamang nila. Wala na po ng tubig. Sarap. Brownies ako. Tapos pag tumaba ka. Sarap. Talo ka ito dyan. Ka. Mag-YouTube tayo. YouTube ba yun? Di ba may ano doon sa... Dapat kimchi. Hindi ka pwede, anak. Hindi ka pwede mag-YouTube. Ano ka natin yung diretso sa YouTube, pwede ba? Ay, Chok, bilis ako. Diyos, may silip yung isa sa likod. Hi, come hello. May mga good evening ah. Siningning ulit. Para siningning hindi ka masaya. Mahirap ang mag-isa talaga. Tinutulungan ko po si Marie Chris. Tigas? Yan, organic eh. Alis na. Organic eh. Hindi, wala man lasa. Kaya wala ba ano? Oo, ano, parang kanin lang din. Lamang masarap. Alamang. Alamang. Ano English sa alamang? Shrimp paste. Ano pang alamang ka? Ay nasulan na hipon. Ano ba lang may lagay mo ito? Ha? Hidawan mo din sa YouTube yan. I-upload lang. Sarap oh! Sarap. Meron pa yung nakita ko yung kinakain ni Inday na ano, yung maliliit. Maliliit na dahon. Kaya niyang inuulam. Ano, sarap na gustuhan niya. Takpakuha nga baso. Wow! Ay, galing ako! Ganyan lang kalito. Kung mag-YouTube ka, kunwari may kausap na yung camera, kausapin mo sa mga tao ba? Wala. Yung mama, Sarap po. yellow.
Black rice. Ha? Bukan ko bilit. Ha? Bilit, 230. 30. Tawag dyan is organic black rice. Organic. Black rice. Ako, Ryan. Bili ko kanina sa All Home. Sarap pala itong, masarap pala, rice. Kain tayo. Parang Kaya ano lang. kayo, ganito ang kainin nyo. Lalo pa may edad na. Hmm? Lalo pa may edad na. Hindi naman pinakain. Lalo pag gurang na. At may mga nag-iipot na nurse. At Sarap din. Nagigil na gigil. eksena sa Barangay Bacante, Alcala, Pangasinan, noong 2003, nang may namatay sa kanilang lugar Sarap nga. Sarap yung alamang. sa severe acute respiratory Ang syndrome. init. Sarap. Asar sa isang uri Kaya na pala mahal eh. Sarap eh. Yung, Yan. Sa Guangdong, China noong 2014. itong kanin. Mahigit Kaya pala mahal. Masarap. ng SARS. Ito ang pinakain ng mga ano, so brown rice na mabili. Hoy! May rice Ano din ang siya. TV doon? Nakabukas ang electric fan. Akitin mo Kain doon. tayo. Ah, Akitin mo yung kulay red. tuyo. Sa remote. Isang Oo, isang pindot lang ah. Tutok mo sa TV. si Mauricio. Diana ni Hene, si Mauricio. Okay. Sarap ng kanin. Sabi daw ng doktor, bakit na yun lang nadala ito? Sabi daw ng doktor. Pwede mo yan sir, yung kainin mo. Pwede yan, yung kainin mo. Mahal kasi. Ilabas daw yung mga kanya. Kasi Sarap. yung puso daw niya, May ano doon? ng lema. Mailibing ang mag-ama. Bili natin. Ilalim sa quarantine Padas. ng Department of Health. Yun ang masarap bukas. Pamilya ng mag-ama sa loob ng Naman sili, no? Kain ka at marami kainin mo yan. si Hene at ang 10 pa nilang kamag-anak. Kasi siya sa dahon mo. Kasi talaga ang dahon. Pagkasiling na eh, kumakain ng ganito, oh, dahon, oh. Na. Lalabas sa cellphone ko. Mama, oh. Magawa na tayo French fries dito, ibinta natin, marunong ako magawa, oh. Ano tayoro ko sa'yo? Ninga, Nakikisalamuha sa kanila noon. Yung gamot na pinapabili. Ako yan. Parang Yung doktor sa center, yung mga may mga suot sila ng mga Oh my gosh. Oh, yes. Ganun sila. Parang mga astronaut sa Ay, yun na. kaprobinsya gantong kanin. galing sa All Home, bumili ng black rice, cucumber. Kapag ko, oh, nagustuhan sa bata.